Minsan ba ninyong naramdaman ang takot sa mga tao? Kung anong sasabihin nila, kung paano nila tayo huhusgahan? Pero sa Ebanghelyo ngayon, tinuturo ni Jesus kung sino lang talaga ang dapat nating katakutan. At higit sa lahat, kung sino ang tunay na nagmamahal sa atin. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, October 17, Memorial of St. Ignatius of Antioch, Bishop and Martyr. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon, mula sa Lucas 12 verses 1 to 7, pinaalalahanan ni Jesus ang kanyang mga alagad. Mag-iingat kayo sa lebadura ng mga Pariseyo na walang iba kundi ang pagkukunwari. Sinabi rin niya, huwag kayong matakot sa mga pumapatay ng katawan, ngulit hindi makakapatay ng kaluluwa. Matakot kayo sa Diyos na may kapangyarihang magparusa sa impyerno. At upang itaalala ang pag-ibig ng Ama, sinabi pa ni Jesus, hindi ba't mabibili ng 5 maya sa 2 sentimos? Gayunman, walang isa man sa kanila ang nakakalimot ng Diyos. Maging ang buhok sa ulo ninyo ay bilang na. Kaya huwag kayong matakot, higit na mahalaga kayo kaysa sa maraming maya. Mga ka-disciple, napakalinawan ng mensahe ni Jesus. Huwag tayong mabuhay sa takot, lalo na kung ito'y humahadlang sa ating pananampalataya. Ang mas dapat nating iwasan ay ang pagkukunwari, yung panlabas na kabanalan pero kulang sa katapatan sa loob. Si San Ignacio ng Antioch na ating ginugunita ngayon ay isang halimbawa ng ganap na katapatan sa Diyos. Hindi siya natakot mamatay para sa pananampalataya. Habang papunta siyang Roma upang harapin ang kamatayan, sinabi niya, ako'y butil ng trigo ng Diyos. Dudurugin ako ng mga ngipin ng mababangis na hayop upang maging tinapay ni Kristo. Ganyan ang tapang na galing sa pusong may takot sa Diyos. Hindi dahil sa parusa, kundi dahil sa pagmamahal. Mga ka-disciple, sa panahon ngayon maraming mga Pariseyo pa rin. Panlabas na banal, pero kulang sa puso. Kaya't alalahanin natin, mas kilala tayo ng Diyos kaysa sa sarili natin. At wala siyang nakakalimot kahit isang hibla ng ating buhok. Maging tapat tayo sa ating pananampalataya at huwag tayong mabuhay sa takot, kundi sa tiwala sa Kanya. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.